Itong video ay tungkol sa pag-compute ng first derivative ng x to the n. Isa ito sa pinaka-common na functions nating na-encounter. So sa video ito ay i-compute natin ang derivative niya gamit ang definition ng derivative mismo. So yung n natin, lagyan na natin ng restriction. Yung n natin is non-zero, non-negative integers. Ibig sabihin pwede 0, 1, 2, 3, and so on. At yung proof na to ay para lang sa case na yon. So yung proof na to, hindi to kasali yung proof ng x to the 3.5, 4.8, yung mga decimals. So dapat non-negative integers lang yung n. So ito yung definition ng derivative. Alam natin yan, di ba? So makita nyo ito ay equivalent definition talaga to. So hindi to galing sa ibang expression. Ito ay kumbaga standard. Ginawa nating pinagkasunduan ng mga mathematician na ganito yung definition ng derivative. So yung derivative ng ating x to the n, pag in-expand natin yung definition ng derivative ay magiging ganito. It is the limit as h approaches 0. Tapos yung first part is yung x plus h to the n. Second part is yung walang h. Tapos divide by yung h. Yung h is yung delta, kumbaga by how much are you gonna increase or decrease your n, your x. So yan yung definition. So ang key sa proof na to ay the following identity. Alam natin na if meron tayong numbers a and b, meron tayong numbers a and b, yung a to the n minus b to the n, alam natin na pwede yung ma-factor as a minus b times a to the n minus 1 times b to the 0. So b to the 0, 1 lang yun. Plus a to the n minus 2. Yung b naman dagdag, b1. Plus mo yan hanggang a to the, sabihin natin, a to the 1. So yung b naman is n minus 2 plus a0 b to the n minus 1. So sa bawat term, kita mo, pag plinas mo yung exponents, n minus 1 yung sum. So ito, n minus 1 plus 0, n minus 1. Ito naman, n minus 2 plus 1, n minus 1 pa rin. So lahat ng terms dito sa parentheses, yung exponent nila pag dinagdag mo ay n minus 1. So alam natin kung ilang terms yan kasi, kunyari, tingnan mo yung b. Yung b, no? b dito, 0, 1, dito may 2, 3, 4, up to n minus 1. N minus 1 ang pinakamalaki at saka pinakamaliit 0. So kung magsimula tayo magbilang dito sa 1, ilan terms yung galing sa dito hanggang sa last? Siyempre n minus 1 terms yan. Kasi b1, b2, b3, b4, up unto b n minus 1. So kung bibilangin mo lang yung exponent, simula ka sa 1, 2, 3, 4, 5, tapos n minus 2, n minus 1. So n minus 1 yan, terms galing dito. Tapos may isa pang term dito, yung b to the 0. So ang total number of terms ay n minus 1 plus 1. Ibig sabihin, ito pala ay a minus b times, dito mayroong n terms. N terms yan. Yung loob ay ganito. So a n minus 1 plus a n minus 2 times b plus dot dot dot. Ang last ay b n minus 1. May n terms yan. N terms dito. So balik tayo dito sa ating derivative. So yung limit, gamitin lang natin tong identity na to. Yung a natin dyan, palitan natin ng x plus h, di ba? Ito yung a natin. Ito yung b. So yung b natin, palitan natin ng x. So ngayon magiging h approaches 0. Ito yung a natin eh. So, ano yan ha? So ito yung a natin. A n minus b n all over h. Tapos, factor na natin yan.
which approaches 0. So a minus b, tapos yung a to the n minus 1 plus a n minus 2, b plus dot dot dot, b n minus 1. Tapos palitan natin. Palitan natin ang mga x. Yun. Yung a, dito na tayo. So yung a minus b, ano yan? Yung a natin kasi x plus h. Tapos yung b is x. Yan, yung ganyan. Ito naman, yung a natin dyan, a is x plus h pa rin. It's n minus 1. Sunod is x plus h pa rin. N minus 2. So ano yung b? b is x lang. Dot. So x lang rin. Tama, parenthesis niya. All over h. Ayun. So agad makikita natin yung x na to, cancel sa x na to. X minus x lang. Tapos yung h na to, cancel sa h na to. So natira tayo ngayon dito. Yan na natira. So yung natira natin, ulitin ko lang ang pagsulat. Ganito na natira. X plus h raised to the n minus 1 plus x plus h raised to the n minus 2 times x plus dot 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 hanggang yung huli ay ano lang, x to the n minus 1. Ito na, di ba? Tapos, pwede natin ma-apply yung limit. Kasi puro lang naman h yun eh. Di ba? X plus h, x plus h, x plus h. Tapos alam rin natin na yung sum ng exponent dito at dito palaging n minus 1. Di ba? So, halimbawa, yung first, so i-distribute natin yung limits. X plus h, n minus 1, plus limit as h approaches 0, x plus h, n minus 2, x limit x plus h, n minus 3, x squared plus dot dot dot. So yung huli ay magiging x and limit. So limit as h approaches 0 of x to the n minus 1. So ito, yung h dyan, magzi-0 lang. So x ang matitira. Ito naman, ganun din. X lang rin matitira. Ito rin. So, ang mukha na niyan ay ganito na. X n minus 1. Ang mukha niyan ay ganito. X n minus 2. Ito no, x minus 2 kasi sinubstitute natin yung h. Times x plus x n minus 3 times x plus dot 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 plus x n minus 1. So makikita natin na, mapapansin natin na yung sum ng exponents ay always n minus 1. Nakita natin yan kanina. N minus 2 plus 1, n minus 1. N minus 3 plus, 2 pala to, squared. Squared yan, squared. N minus 3 plus 2, n minus 1 pa rin. That's n minus 1. So pareho, puro n minus 1. X n minus 1 plus x n minus 1. Tapos ilang terms lahat? Alam natin kanina na n terms to, di ba? Discuss na natin na mayroong n terms na ganyan. So, magiging n x n minus 1. Yun yung proof natin. So, ang tutunan natin is yung derivative pala ng x to the n, if n is a non-zero, non-negative integer, ay nx to the n minus 1. Ang key sa proof natin ay ang identity na a to the n minus b to the n equals, mapa-factor siya, a minus b times a to the n minus 1 plus a to the n minus 1, n minus 2b plus dot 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 hanggang a to the 0b n minus 1. Or, sulat lang natin ng mas malinis,
yan ay from I equals 0 to n minus 1 b I a n minus 1 minus I. So ito yung key sa ating proof, itong identity na to. Kung gusto natin yan i-prove, may separate video siguro tayo dyan